Evening. O, ready na lahat? May walang questions sa receivables. Nakita ba ang video sa receivables? Wala na, Mick? O, Andrea, nakita ba? Wala na, Mick? May tao ba rito? Lahat tulog. Erika, Lat, nasan ka? Yes, sir. Fohas, nasan ka? Dito po, sir. Manito, Yes po, sir. Borhal, Dito po, sir. Carayon, Yes po, sir. Monte Alto. Yes po, sir. Sino yung parang ngayon ka lang yata umatid. Monte Alto. Lagi po ako ma-attend. Lagi ba natin? O, sige. Okay. So, start na tayo ng chapter. Si Andrea, hindi na Mick. Sir, nag-CR po ako. Hindi ka nag-go out. Sir, sorry sir. Kala ko hindi po eh. Konti pa po eh. Okay. Sorry chapter sir. 10. Tinawag niyo po. We will discuss fixed assets. Kung mapapansin nyo, the past 3 chapters or 4 chapters, puro specialized na mga account na specific accounts na pinag-uusapan natin. So, we will now discuss fixed asset and intangible asset. Ano ba yung intangible asset? Tangible, nahahawakan. Intangible, hindi nahahawakan. Mamaya, di-discuss ko na husay yan. Baka itanong nyo, sir, meron bang asset, meron bang pag-aari na hindi nahahawakan? Meron yun. Kaya di-discuss natin. Now, we will define and classify and account for the cost of fixed asset. Paano ba yan? Di ba napag-aralan natin lower of cost or market? Pero di-define natin and classify the accounts or the costing. Compute depreciation. Ang tinuro ko sa inyo, given lagi ang depreciation. Ngayon, kukompute na natin ang depreciation by several methods. Straight line, units of production, and double declining balance ng depreciation. How do we journalize? Ang fixed asset na hindi na natin nagagamit, itatapon na natin or ibebenta na natin. How do we account for that?
We will also compute depletion and journalize the entry for depletion. Yung asset na nahahawakan ay dinidepreciate. Meron yung depreciation. Pero ang asset na hindi nahahawakan ay dinideplete, nauubos. Nauubos yan. Okay? Describe accounting for intangible assets such as, patents, yan ang sample ng copyright and goodwill. Yan ang sample ng intangible. I mean, depletion, when I say depletion, ano ba nadideplete na assets? Yung mga mina, oil mines, gold mines, yan, nadideplete yan, nauubos yan, di ba? Hindi naman nanganganak ang ginto sa ilalim ng bundok. Kundi, nauubos pag minina nyo. Okay, we will also describe how depreciation expense is reported in the income statement and prepare a balance sheet that includes fixed assets and intangible assets. Saan natin lalagay yun sa balance sheet? And we will also describe and illustrate the fixed asset turnover ratio to assess the efficiency of a company's use. Gaano mo nagagamit ba mga pag-aari mo? Baka naman lagi nakatenga lang yan. Sayang lang. Now, fixed assets are long-term or relatively permanent. Pangmatagalang assets yan, such as equipment, machinery, building. Naka-record ba ako? Naka-record. Buildings and land. Other descriptive titles, plant assets and or property, plant and equipment. Fixed asset, property, plant and equipment, pareho yan. At katulad nga ng sabi ko sa inyo dati, ang land lamang sa lahat ng fixed asset ang hindi nagde-depreciate. Lahat ng asset nagde-depreciate. Lahat ng fixed asset, I mean. Now, a fixed asset has the following characteristics. They exist physically and thus are tangible assets. Yung mga fixed assets ay nakikita, nahahawakan, kaya ang tawag dyan ay tangible assets. Anong example? Kotse, building, land, office equipment, lahat yan, fixed asset. They are owned and used by the company in its normal operation. Ginagamit yan ng kumpanya sa pag-ooperate para kumita. They are not offered for sale. Hindi yan binebenta, mapwera pag hindi mo na ginagamit. Or bumili ka ng upgrade na halimbawa. Di ba? Pag bumili ka ng computer, after 2 years or 3 years, bibili ka na uli. Kasi mabagal na yon, upgrade ka na, mag-upgrade ka na. Yung mga factory, mga makina sa loob ng factory, nag-upgrade. So, what do you do with the fixed assets na hindi mo na ginagamit? Yan. Huwag na natin pag-usapan yan. Now, pag nagpagawa ka ng building, syempre gagawa ng plano. Kasama yan sa cost ng building. Kasi hindi mo magagawa ang building na walang planong arkitekto. Hindi mo rin magagawa ang building kung walang mag-aayos o mag-iintindi, magsusupervise na engineers. Ni-insure mo mga empleyado. Teka, wait. Ini-insure mga empleyado na nagtatrabaho sa building. Inutang mo yung paggawa mo ng building at nagbayad ka ng interest, kasama yon sa cost ng building. Yung mga lakaran sa paligid ng building, taxes, repairs, so, halimbawa meron ka ng existing building, pinagawa mo ulit, gumanda, so tumaas ang value nun, building din yon. Okay, halimbawa meron kang equipment na nirecondition. Lahat yan pinagsasama-sama when you compute for the cost of the building.
pati government permits, pati permits. Kaya nalaki ang cost ng building. Now, sa makina naman, kasama sa cost of equipment, ang taxes, freight, paano nadala sa factory mo, in-install kung malalaking equipment yan, repairs kung yun ay luma at ginawa at humaba lalo ang buhay. Kasi minsan, yung ordinary, halimbawa katulad sa kotse, yung ordinary change oil, yun ay hindi nagpapahaba ng buhay pero nakakaganda lang ng kondisyon. Kaya yun ay repairs and maintenance expense yun. Pero halimbawa, pinapintahan mo ng bago, gumanda ang kotse, tumaas ang value. Okay. And all the others, that includes of course permit sa gobyerno, testing, pagte-testing, mga taong nagte-testing, kasama yan sa cost of equipment. Land. Ano kasama sa cost of land? Purchase price, sales taxes, permit. Anong permit sir sa land na binili? Yung mga taxes, permit mo para gawin halimbawa at tayuan ng bill para maging commercial. Commission, nagbigay ka ng commission. Pinatituluhan mo, may gastos yan. Pinasukat mo, kasama may gastos din yan. Yung nabili mo, meron palang hindi bayad na buwis, binayaran mo, kasama rin yon sa cost of land. At meron nagkalat doon mga luma-lumang mga building o luma-lumang kagagamitan, binenta mo, na pinaalis mo, nagastusan ka, pero binenta mo, nung ibenta mo, ibabawas mo naman yon. Pinantay mo, inayos mo, pinailawan mo, kasama yan sa lahat ng cost of land. Land improvements naman, yan naman, halimbawa, ayos na napalevel mo na, napag-grader mo na, pinasimentahan mo yung paligid, pinatanaman mo naman, pinalagyan mo ng bakod, pinalagyan mo ng ilaw sa labas, at pinaayos mo yung parking. Land improvements na yan. Fixed asset pa rin yan na i-depreciate mo. Pero hindi nakasama sa cost of land. Another account title yan, land improvements. Now, when you buy fixed assets, unnecessary costs do not increase the asset's usefulness and are recorded as an expense. Katulad nga ng sabi ko sa'yo, bumili ka ng truck at habang araw-araw ginagamit, di ba, chine-change oil yan, pinapalitan ng langis, hindi yun nakakapagpadagdag ng usefulness, expense yun. Pero kung halimbawang pinapintahan mo, yung truck pinalagyan mo ng boom, dati wala, yun ay additional cost of land. Meron tayong example dyan. Now, katulad nito, na nakaparada sa labas, may gumuhit sa pinta, pinaayos mo, hindi yun, that is just an ordinary expense. Repairs and maintenance yun. Nagkamali ng pagkakabit, yung gulong nagawang manibela, ay hindi yung kasalanan ng pag-aari. Nanakaw pero walang insurance, nagastusan ka sa paghahanap, kasalanan mo yon. So expense yun. Nung bilhin mo yung makina, natumba, tumalsik, bumili ka ng cellphone, tumalsik, o iniayos mo ulit dahil nagdula sa kamay mo, that's an ordinary expense pag pinaayos mo. Na walang permit, na penalize ka ng gobyerno, ayun, that's an expense. It will not increase the asset's usefulness. And they are recorded as an expense of the company. Expenditures that benefit only the current period are called revenue expenditures. Yung halimbawa, meron kang nagasto sa equipment na
nadagdagan lamang ang benepisyo para ngayong taong ito ay yun ay revenue expenditures. At kung ma-improve naman ay nagpahaba ng buhay, yun ay capital expenditure. Ang sample ng revenue expenditures, yun nga, change oil ng kotse, change oil ng mga makina, pinalinis mo yung radiator, revenue expenditure yun. Ang benepisyo nun ay ngayon lang period na ito, ngayon lang taong ito, ilang buwan lang, kasi after a few months, you will again have it change oil or palinis uli ang radiator. Okay. Yun naman capital expenditures, nakakita na kayo naman siguro ng truck na meron bang, yung bang parang boom. Pag pinakabitan mo nun, yan, it will improve the assets and will extend its useful life. Revenue expenditures, they are normal and ordinary repairs and maintenance. Yun nga, mga change oil, tune-up ng kotse. Capital expenditures are additional improvements and extraordinary repairs. Yung kotseng yon, kumatok ang makina, pinaayos mo, pina-overhaul mo yung makina, it extends and it improves the life of the car. Kaya capital expenditure yon. Yan. Pag nagpa-tune up ka ng delivery truck, debit repairs and maintenance expense, credit cash. Yun lamang entry niya. It is a revenue expenditure. Pero ito nga example ko, pinalagyan mo ng hydraulic lift. Nakakakita naman kayo siguro ng mga truck na meron kayong mga nakalawit na pag kinargahan pagkakarga. O, nakakagaan yun ng trabaho ng mga tao, pero yun ay nakakapag-improve ng efficiency at hindi mo nabubuhatin pa yung ikakarga mong mabibigat. Kaya yon ay additional yon, capital expenditure siya. Asset siya. Excuse me. Okay. The engine of a forklift that is near the end of its useful life is overhauled at the cost of 4,500, which extends its useful life by 8 years. Natapos October 14. So, luma na yung truck, forklift, yung pangkarga. Pina-overhaul mo, nagastusan ka. So, sa estimate nyo, ng accountant nyo, ay tatagal pa ito ng 8 taon pa uli. So, magbabawas ka ng depreciation. Debit, accumulated depreciation. Di ba ang accumulated depreciation, ang normal balance niyan ay credit at ibinabawas yan sa asset para makuha mo ang net book value. Alam nyo na yan. Kaya ang ide-debit mo ay accumulated depreciation. Capital expenditure kasi yan. Okay. And this graph is in the book so you can check it out. Ito example. On June 18, GTS paid 1,200 to upgrade the hydraulic lift and 45 for the change oil. Journalize. Debit, delivery truck 12, credit cash, and debit repairs and maintenance 45, credit cash. Kasi ang 1,200 is a capital expenditure and $45 is a revenue expenditure. Now, yung mga fixed asset, pinapalis yan. Hindi renta, lease ang tawag. Pero parang renta rin. Renta, kaya nga lang iba. Pag ang asset ay pinaupahan mo, lease yon. Okay? The lessor is the party who owns. Ako, may kotse, pina-arkila ko kay Andrea. Ako'y lessor, si Andrea ang lessee. Yan. Now,
in the banking world, meron sinasabing capital lease para sa mga malalaking negosyo. Usually, ang mga sasakyan, mga fixed asset ay binibili through a lease agreement. So mapapag-aralan niyo ito sa inyong higher accounting, sa financial management, pero importante na iintindihan niyo na yung capital lease is accounted for as if the lessee has in fact. Yun ay binili na rin. Kaya nga lang ang tawag ay lease contract. And it is an expense over the life of the capital lease. Uso yun sa mga malalaking kumpanya kasi yun ay tax deductible. Sa taxation subjects nyo, mapapag-aralan nyo rin yan. The lease that is not classified as a capital lease for accounting purposes is classified as an operating lease. An operating lease is treated as an expense because the lessee is renting the asset for the lease term. Yung capital lease, teka't nakakaching ako. Miss Dalupang, ang ating ating attendance ha. Yes, sir. Yung capital lease, binili mo. Kaya nga lang pinalabas nyo lang muna as lease. At the end of the term, mapapagkasunduan nyo roon na bibilhin mo, may presyo yun. Ang tawag doon salvage value. Now, as compared to the operating lease, si Andrea, umupa lang sa akin, hindi niya binibili. Kaya pag natapos ang aming lease contract, babalik sa akin ng kotse. At hindi niya binibili yan. Pinauupahan ko lang yan. Siyempre, pag operating lease, mas mahal yan. Kasi kukwentahin ko bilang lessor ang depreciation yan. Kasi kung matapos man ang lease, fully depreciated na, luma na, isa uli sa akin, hindi ko na magagamit, ibebenta ko na rin lang uli yun. So, operating lease yun. Now, how do you compute for depreciation of fixed assets using several methods? Ano yung methods na yun? Straight line method, units of production method, and balance, double declining balance. Madali yan. Napakadali. Pero explain muna natin ngayon, what is depreciation again? Over time, habang nagtatagal, ang mga assets ay naluluma. Equipments, building, na nababawasan o naunti ang kanilang serbisyo. Giving you an example, yung LCD projector. Pag bago yan, ang liwanag. Kung araw-araw ginagamit mo at habang nagtatagal, ay nalabo yung bumbilya. Napakamahal ng bumbilya no, na pag napundi yun o talagang malabo na, mas magaling pang bumili ka na uli ng bagong LCD projector kesa sa bumili ka ng bumbilya. Kuha nyo. Ang tawag doon sa periodic recording of the cost of fixed asset is depreciation. We have discussed this to you before na. Depreciation can be caused by physical or functional errors. Physical means wear and tear. Yung kotseng example natin, nagagasgasan. Siyempre, pag nagagasgasan, binenta, ngayon wala pang gasgas, medyo mas mahal yun kesa sa puro may gasgas bebenta mo. At siyempre, nakupas-kupas din yan dahil sa araw, sa ulan, sa init, tapos uulan, nakupas din at nalabo rin ang pinta. Ang functional depreciation naman includes obsolescence and changes in customers' needs. Ang cellphone, maganda pa ngayon. After 2 years, meron ng bago.
Mas maraming features. So medyo na-obsolete yun. Di ba? Yan. O, bumili ka ng dati kotse, cassette recorder, cassette player ang nakakabit sa kotse. Eh wala nang cassette ngayon, di ba? Lahat ngayon nasa USB na. So obsolete na siya. So wala nang gumagamit noon ng cassette player. Alam niyo yung yung Walkman dati? Alam niyo ba yung Walkman? Ha? Yes po, meron ako nun sir dati. Alin, cassette pa. Hindi po, yung Walkman. Hanggang ngayon nandito sa akin sir. Oo nga, Walkman na cassette player. Yung CD sir. Oh, yun na nga. Ang Opo. unang-unang labas ng Walkman. Teka, magse-search ako. Ang unang-unang labas ng Walkman, Sony yun. Ay cassette player. May cordon. Nagkaroon ako noon. Ang yabang ko noon. That was around 19, siguro late 70s. Kaga-graduate ko lang ng college. Now, napaltan yun. May lumabas, CD player Walkman. So, meron ka nga pa nun, Andrea. Yes po sir, meron pa po. Wala na rin masyadong uso yan ngayon. Di ba? Kasi, ngayon, ang uso na ay Spotify. Want to sawa ang music. At wireless na. Yung bang iyong Walkman na CD player, may cordon pa. Wala po. wala CD lang na. po siya. Opo, ano na po siya, yung headset na po yung aking... Yung akin, Yan. noon may cordon pa yun. Hindi ako maka-download. Yun ay tawag dito. May cordon pa yun. May cord. Pero it improves. Pero ngayon, wala nang gagamit to. Una-una, cassette. Hindi ko na rin alam kung saan napunta yon. Tapos napalitan ng CD. Tapos ngayon, Spotify na, nasa cellphone na. You don't need the Walkman anymore. So nagiging obsolete. Yun ang pinupunto ko lang. So obsolete na ang Walkman, Spotify na, hindi na headset pa, earbuds na lang. Minsan wireless pa yung earbuds. So ang tawag doon ay functional depreciation. Okay. There are two common misunderstandings that exist about depreciation as used in accounting and depreciation does not measure a decline in the market value. It does measure a decline in market value, and depreciation does not provide cash to replace fixed assets as they wear out. There are three factors that determine the depreciation for fixed assets. Tatlong factor yan that determines the depreciation. Initial cost, magkano bili? Ilang taon mo inaasahang magagamit yan? At pagdating doon sa dulo, magkano pa yan? O residual value or salvage value. Okay, so yan ang i-consider nyo lagi. But more often than not, these are all given. Kaya wala kayong problema, hindi nyo kukumputin yan. Given yung kung magkano bili, given kung ilang taon mong gagamitin, at given din yung residual value. Ano ba yung residual? Yun yung presyo pagkatapos mong i-depreciate. Now, the expected useful life of a fixed asset is estimated at the time of the asset is placed into service. The residual value of a fixed asset at the end of its useful life is also estimated at the time the asset is placed into service. So pag bili mo ng asset, i-determine mo na agad bago mo gamitin kung ilang taon mo magagamit ng useful at bago mo umpisang gamitin,
ay magkanong estimate mo after, let's say, 5 years na mong i-depreciate. Yun ang tawag naman ng residual value. Yan. So when you compute for the depreciation na merong residual value, ibabawas mo yon sa initial cost. At yung diferensya nun, initial cost minus residual value is equals to the depreciable cost. O yun ang iyong, divide mo doon ang useful life. Now, maraming way of computing for depreciation. Straight line nga, units of production, declining balance, double declining, and others. Ewan ko ano yun. Pero pinakamalimit ginagamit ay straight line. Depende yan sa asset. Yung units of production, depende rin yan sa asset. In double declining balance, depende rin sa asset. Pag mga electronics equipment, madaling mag-depreciate yan, madaling ma-obsolete. Kaya dapat ang ginagamit dyan, double declining. We will show you how to compute for it. Straight line, madali. Annual depreciation is equals to cost minus residual value divided by useful life. Tandaan niyo ang anong yan. Pag walang, yung mga napag-aralan natin, walang residual value. Pero usually, it has a residual value. Kung meron kayong mamimit na problems ngayon, meron ng residual value. Okay? Now, pag straight line method, ito given yan. 24,000 bili, 5 taon daw gagamitin. Ang residual value ay 2,000. So, paano mo i-compute ang straight depreciation per year using the straight line? 4,004 daw. Magiging yan. Paano kinumpute yun? 24,000 minus 2,000 divided by 5 years. So, yung 4,004 ang depreciation per year. Napakadali. Huwag niyo kakalimutan. Babantayan niyo kung may residual value at kung magkano residual. Minsan hindi amount ang binibigay. Percentage of initial cost. So, madaling computing lalo yun. Yan. Now, kung binili ng Oktubre yon, yung equipment na yun, ang depreciation for ng October, ilang taon, ilang buwan na lang yon? October, November, December. 3 buwan mo lang i-depreciate dun sa unang taon na yon. So, 4 times 3 divided by 12 equals to 1,1. Siyempre, ipoprorate nyo according to the number of months kung alangan sa taon. Kung January 1 yung binili, okay, walang problema. Pero katulad yan, binili nyo ay October 1, 3 buwan na lang sa taon na yon. Pagdating ng December 31, 3 buwan mo i-depreciate yan. Now, a straight line method can be determined by dividing 100 by its useful life. Para mabilis din yan. Sa parang way para computin. Kung 5 years, 20%. Kasi 100 divided by 5. And so on and so forth. Usually, mga dinidepreciate ng 25 years, mga building yan. 20 years, mga building yan. 10 years, yung mga machinery sa factory. Kasi mga machine hindi nagalaw. I mean, hindi nagpapalipat-lipat. Hindi katulad ng kotse na nalabas, nababangga, hindi mo alam kung kailan mababangga. Kaya useful life lang, usually, mga 5 years. Although, admittedly, after 5 years, nagagamit pa rin. Kino-compute natin dito for accounting purposes. Yan, sample yan. Nasa libro yan. Makikita nyo yan. Nasa page 521. So, pwede nyong
Basahan, balikan yan. Now, ano naman yung units of production? Usually, sa mga factory, halimbawa, factory ng gulong. Merong makina yan gumagawa ng gulong. Ang ginagawa nilang depreciation ay kung ilan ang nagawa niyang gulong. Kaya ang estimate noon, ilang gulong ang magagawa noon. Yun ang useful life niya. Kasi, merong mga makina, or ito na lang, example, LCD projector. Meron niyang estimated life ang bulb. Di ba? Sinample ko kanina sa inyo ng bulb ay nalabo pagtatagal. Meron niyang estimated life. So, kung halimbawa ang estimated life niya ay 100 hours, kunyari, after 100 hours, expected mo na siya ay medyo malabo na at papalitan mo na. So, kung ginamit mo siya ng 8 oras ngayong araw na ito, ang iyong i-depreciate ngayong araw na ito ay 8 oras. Kesa halimbawa, hindi mo nagamit bukas, hindi mo i-depreciate bukas kasi nakatago lang. Yun ang units of production method. The first step is for you to determine per unit as cost minus residual value divided by total units of production. Yun. Compute the depreciation expense as depreciation expense. So you will first get the depreciation per unit or per hour kung sa LCD projector o per unit of production before you compute for the depreciation expense, which is depreciation per unit, which you first computed, times total units of production used. Example, may binili kang asset worth 24,000. At the end of the term, expected mo $2,000 na lang siya. At ang expectancy ay 10,000 oras mo siya gagawin. Kunyari, ano ito, LCD projector. During the year, the asset was operated 2,100 hours. So, how do you compute for the depreciation for the year using the units of production method? Determine the depreciation per hour is $2.20 per hour because it's 24,000 minus 2,000 divided by 10,000 hours, which is the expected units, total units of production. How do you compute for the expense? Ilang beses mong ginamit? Sabi dito, 2,100 hours. So, 2,100 hours times 220 is equals to 4,620 for the time for the year, which is the 2,100 hours that you used. Nagagamit din to sa mga generator. Yung generator, naka-fix siya ng lalagyan eh, di ba? Hindi yan nagalaw, hindi yan nalabas sa kalye, ha? At hindi yan mababangga. Kalokohan na pag nabanggaya. Di ba? Iba ng expense yun. Kaya naman usually, ang depreciation ng generator ay based on the number of hours mo siyang pinaandar. Kasi kung hindi mo siya pinaandar, hindi siya magdi-depreciate. Yan. So, dalawa nang alam nyo ngayon. Straight line at units of production method. There is another example of that in your book. Page 522. Ito, double declining method provides for the declining periodic expense over the expected useful life of the asset. The double declining balance is computed as follows. Determine the straight line percentage using the expected useful life. Determine the straight line percentage. Determine the double declining balance by multiplying the straight line rate from step 1 by 2.
and compute the depreciation expense by multiplying the double declining balance rate from step 2 times the book value of the assets. Yan. It is nado-double. Yan yung mga assets na madaling maging obsolete o madaling maluma or mapalta ng bagong technology like electronics equipment, yung computers. The shortcut to determine the straight line rate is divide 1 by the number of years. So kung 100 kung 5 years mong i-depreciate, ang straight line yan ay 20%. Using the double declining balance, a 5-year life results in a 40% or 0.2 times 2. Do-double nyo. Kaya nga ang tawag ay double declining balance. Pero there is a way of computing that. For that. For the first year, yung asset na yun, yung 24,000. Yung sample kanina. Book value is 24,000. After the first year, the book value cost minus accumulated depreciation declines. And thus, the depreciation also declines. So, ang susunod na taon mo, doon mo na ibabase sa book value. Kaya nagdi-decline, double nga, pero nagdi-decline ang depreciation because you base your computation only sa book value. Yan. Example. So, if this is the 24,000 asset that you bought, 5 years, 20 times 2, double declining rate, 40%. Magkano 40% ng 24,000? 9,600. 9,600. Magkano magiging book value? 24,000 minus 9,006. So, ang book value mo, 14,400 at the end of the year. Next year, year 2, ang depreciation mo ay 14,400 times 40%. Doon muna sa 14,400. Kaya ang tawag dyan, double declining. Nababa ang depreciation expense for the year, pero double. And so on and so forth. We will give you examples. I will give examples maybe with the B, sa section B. At ako ay isi-share ko sa inyo ang video na. Kasi itong video natin ngayon, i-upload ko na para ma-read na ng B at saka ng C. Tapos, i-discuss ko naman sa B ang sample at magdi-discuss pa uli ako ng exercise sa C, hopefully. Tapos, sa Lunes, which is, I think, our last week na, ay makadiscuss pa tayo ng hopefully isang chapter. Let's see. Now, lalabas dyan, maiiwan yung 2,000 na residual value or salvage value. Tigil na ang depreciation mo kasi tapos na, 5 taon na. Unang-una, 5 taon mo sabi mo. Pero may matitira dyan 2,000. We'll give you more examples later on. Double declining balance method. Meron kang desired book value at the end, forced depreciation. Hindi na 40% yung kung magkano na lamang ang natitira minus your desired ending book balance. Kaya double declining. Bumaba rin depreciation pero forced balance na yan. Okay. If the preceding equipment again was purchased in October 1, 3 buwan mo na i-depreciate. The depreciation will be 2004 for the first year. How did you compute it? 9,600, which is the yearly 9,600, 1 year. First year pala yun. Times 3/12.
2004 for the first year of the, which is only 3 months, October, November, December. The depreciation for the next year will be computed as follows. Second year, 8,640. Magkano ba dapat kung nag-umpisa tayo ng January? 8,640 na next year. Yun. Yun. Minsan, ang tawag dyan, accelerated depreciation method. Pero mas ginagamit yung double declining balance method of depreciation. So pag binamit kayong accelerated depreciation method, double declining din yun. Again, this example is in their book on page 523. Now, there is also a, on the same page, 523, the summary of depreciation, a comparison, comparing the three methods of straight line, units of production, and double declining. There are several other depreciation method, but these are the most basic. Sa higher, sa advanced accounting, yun na yun makukuha. Well, but for your purpose, ay ito lang dapat ang pag-aralan nyo. Yan, comparison. O, wag na natin pag-usapan kasi pang-Amerika yan. Now, how do you journalize? O, nag-depreciate na, may natin ng 2,000. Ibebenta mo na or i-dispose mo na. Paano ang accounting dyan? Bumili ka ng equipment 25. Depreciation acquired at cost of 25 is fully depreciated. Walang ano yan, book value ha? Walang salvage value pala. I'm sorry. Walang salvage value. Pag hindi mo nagagamit, tatapon mo na. Yung totaling itatapon ha. Wala, hindi mo ibebenta. I-reverse mo lang yung accumulated depreciation and credit equipment. Pag kinredit mo equipment mo, wala na yung balance sheet mo. Pati yung accumulated depreciation. Yan ay kung itatapon na. Na wala kang mapapakinabang na mabebenta o may bibili pa, walang salvage value. Yun nga sabi ko, removes the cost of the assets and its corresponding accumulated depreciation from the accounts. Now, equipment costing 6,000 with no residual value is depreciated for an annual straight line of 10%. So, ilang taon yun? 10 taon. 10% Annual, straight line. After December 31, accumulated depreciation is 4,750. On March 2012, the asset is removed from service and discarded. Ang bilis. So, what happened? I-depreciate mo muna ang tatlong buwan. Yung January, February, March 2012. Para madagdagan yung depreciation niya. Kasi nagamit mo siya ng January, February, March. 150, 600 per month. 600 per year pala. Kasi 6,000, 10% daw straight line. So 600 a year. So magkano per month nun? $50 per year. So 150 3 months. Yan yung example na yan. Now, hindi mo na gagamitin. Remove from service and discarded mo na. How do you discard? Debit accumulated depreciation. Magkano kasi, paano nakuha sir yung 49? Diba? As of December 2011.
4,750 na yung kanyang depreciation daw. Given. Dinagdagan ng 150 nito. So, magiging 49. So, itinapon mo na. Another entry. Debit accumulated depreciation equipment 49. Debit loss on disposal kasi hindi mo pa na fully depreciate ay itinapon mo na. Meron kang loss credit equipment which is the 6,000. This will write off the equipment kasi siguro yan ay kunyari LCD projector, nabaksak, nadurog. Hindi natin maiwasan yon. So, meron kang loss. Hindi pa kasi na-fully depreciate. Yan. O kotse na hindi mo pa fully depreciated, nabangga, wasak, warat, walang insurance. So, may problema ka. Meron kang loss on disposal of equipment. Okay. There are times na napapabenta pa ang equipment. Time out, ha? There are times na yung equipment na hindi mo na ginagamit ay mapapabenta pa. So here is an example of a fixed asset that you purchased at $10,000 pero walang estimated residual value, hindi ka nag-estimate, to be depreciated for 10 years or 10%. And on October 12 of the 8th year, nung pang-8 taon, nabenta mo siya. Okay. So, paano entry nun? Ang accumulated depreciation na raw ay 7,000 after 7 years. On October of the 8th year, nabenta mo. Magkano nabenta? Hindi muna. I-depreciate mo muna uli para sa ika-8 taon. Okay? So magkano yun? 750. Bakit 9/12? January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. October, ano ba nabenta? October 12. Kung hindi pa man lang nakakalahati ang buwan ng October, hindi mo pa makukwenta yan sa isang buwan. So pag nakakalahati or mahigit nakalahati, saka mo lang kukumpute ng isang buwan yan. So, ang depreciation niya for 9 months hanggang September ay 750. 10,000 times 10% times 9/12. Okay? After the current depreciation, ang depreciation na niya ay 7,750. Paano nangyari yon? Kasi 7,000 plus 750 na dinagdag mo, 7,750. So, Saan galing po yung 750? ha? Saan po galing yung 750? Yan. Di ba? Binili niya 10,000. 10 taon, straight line, 10% eh. So, automatically, 10% yun. Okay? Noong October 12, nung ika-8 taon, nabenta niya. Hindi pa natin alam kung magkano nabenta. So, magkano ang depreciation nung 7 taon? 7,000 kasi 10% ng depreciation, di ba? Do you follow? O sino nagtanong man? Di ko nakita kung sino yun. Sino ba yung nagtanong? Sir ako po. Sino ka? Kasi hindi ko nakikita ang mga tao. Pereya po. Ha? Sino Pereya ka? po. Okay. Sige. So, nasusundan mo, 7,000 na, 7 taon. Nabenta mo ng October nung ika-8 taon. Siyempre, i-depreciate mo muna para makuha mo ang book value as of October. 750. Paano nakuha yun? 10,000
times 9/12 times 10%. Sir, bakit hindi 10 months? Kasi October yon. 9 months pa lang. Kaya nga in-explain ko kanina, 9 months mo lang i-depreciate kasi hindi man lang nakakalahati ang October. Pag ganon, ira-round off nyo na sa 9 months lang. Kasi kung ibinenta yung October 16, ay 10 buwan mo na i-depreciate. Kaya, 7,000 plus 750, ang accumulated depreciation niya ay 7,750. Okay? Sir, paano po Yes. sir kapag ano po, 15 pa lang po yung date niya? Hindi na po O, siya 1 buwan na rin or- yun. 1 buwan na rin. Ay po, thank 1 buwan na rin yun. Huwag niyo masyadong problemahin yun. Napakaliit ng problema. So, 7,750 na ang accumulated depreciation na as of September 30 of the 8th year. Right? So, 10,000 ang bili minus accumulated depreciation of 7,750 is equals to 2,250 book value ng asset na yon. Nabenta siya no October 12 ng 2,250. No gain, no loss. Kunyari, nabenta ng 2,250. Walang kita, walang lugi. So, ang entry, debit cash, debit accumulated depreciation, credit equipment. Nasusundan, ha? Now, paano naman kung nabenta ng palugi? Anong entry? Same example, ang book value 2,250 pero nabenta mo lang ng 1,000. Meron kang loss na 1,250. Debit cash, debit accumulated depreciation at 7,750. Debit loss on sale of equipment, 1,250. And credit equipment, 10,000. Compound entry yan, ha? Isang entry lang yan. Paano naman kung tumubo? Anong entry? Same example. Debit cash, 2008. Nabenta ng 2008. Debit accumulated depreciation, 7,750. Credit equipment, 10,000. And credit gain on sale of equipment, 550. Pag gain, credit. Pag loss, debit. Expansion kasi. At revenue pag gain. Nakuha? Nakuha ba? Yes, sir. Alright. Walang tanong. Sino pa kanina nagtanong? Si Benji ba? O si Guerrero? O si Raymark? Pereya ho. Pereya? Nasaan na si Pereya? Sir. Saan ka? Ayan, si Christian. Okay. Naintindihan na iyo? Wala Sir, nang tanong? Pati Ha? po. Ano ko na lang, papanoorin ko na lang po ulit yung recording. Sige. Padadala ko na yan hopefully hanggang mamaya o bukas ng umaga-umaga. Yan, may example. Makikita niyo yung example na yan. Nasa page. Ano nga yun? Sa page. Wala. .6 EE. 528, sir. 528 po. Ayun. Oo, yun nga. Okay. 528. Yun. Sige. Now, we've been discussing depreciation. Ano naman yung depletion?
The process of transferring the cost of natural resources to an expense account is called depletion. Mga mina ng ginto, mina ng langis, mina ng copper, yan ay nauubos, hindi yan nakanganak. Di ba? Alam niyo na yon. Pag inumpisa ang minahan, hindi nanganganak ang ginto sa lalim ng bundok. Kaya nadideplete. Kaya ang tawag doon sa expense niya ay depletion, hindi depreciation. Kasi naman, ang diferensya ng depletion at depreciation, may pag-asa ka pa na humaba ang buhay ng fixed asset maski fully depreciated na. Pako-condition mo lang uli or pagagawan mo lang ng bagong pa-overhaul mo kung makina yon. Pero depletion, miski anong gawin mo, mauubos yan. Ang langis, mauubos. Now, how do you determine the depletion rate? Given yan. Cost of resources, and estimated total units of resource. Magkano bili mo sa lupa, sa bundok? O magkano magiging magiging gastos mo para makapagmina ka ron? At yung estimated mong makukuha doon na ginto o langis. Ang nag-estimate nun, hindi na accountant. Ibang tao na yon. Baka kumbaga sa ano yung mga mining engineer na ang nagko-compute niyan. Kaya given yan lagi sa ating mga accountant. Wala lang tayong gagawin kundi kuhanin ang depletion rate na lahat ay given. Multiply the depletion rate by the quantity extracted during the period. Siyempre, nababago ang iyong nakukuhang mina. Hindi lahat pare-pareho nakukuha mong mina. Kaya, kailangan mo i-compute ang depletion rate per unit. Depletion expense is equals to depletion rate times quantity extracted. Ilang kilo or kung ano mang kilo man ng computer, ng ginto, o piraso, kung ano man yon, which you will determine at the start of your business. Kaya lang. Example, natural resources lang yung ginagamit sa mga negosyo magmina. A company paid 400,000 for the mining rights. Hindi mo binili yung lupa. Yung may-ari ng lupa, sinabihan mo, oy, may langis pala dyan, o may ginto pala dyan, o may copper pala dyan. Bayaran kita ng 400,000 ngayon. Pero pababayaan mo akong magmina dyan hanggang sa maubos. So, sa madaling salita, pumayag yung may-aring lupa, akin na 400,000, inestimate nung bumili, nung nagbayad ng 400, ng kumpanya. Through a mining engineer, na 1 million tons daw, tonelada ng ore ang makukuha doon. Okay, 1 million tons daw makukuha. Nung first year nila, ang nakuha niya, 90,000 tons. So, na-deplete siya ng 90,000 based on his 1 million estimate. So, paano mo kukumputin yung depletion expense for the year? For the year, 90,000 na nakuha out of the 1 million. 400,000 divided by 1 million is equals to 40 cents per ton. And 40 cents times 90,000 is equals to 36,000. So yan ang depletion mo for the year. Debit depletion expense, 36,000. Credit accumulated depletion, 36,000. Lahat given ha.
Importante, alam nyo ang formula. Okay. Yun, tapos na yung depletion. Yun lang yun. Mahaba pa ba? Konti na lang. This one naman is on page EE 107. Page 530. Now, we go to intangible assets, patents, copyrights, and goodwill. Patents, copyrights, trademarks, and goodwill are long-lived assets and that are used in the operation of a business and not held for sale. These assets are called intangible assets because they do not exist physically. Yung libro natin na ginagamit ay meron diyang copyright yung author. Copyrights. Hindi mo pwedeng ipakopyahin yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dahil lang sa gusto kong makatipid kayo, pinayagan ko na yan. And one good example of copyrights. Patents. Okay. Yung iPhone, walang pwedeng kumopya niyan. Kasi patentado sa kanya yon. Yung trademark na Coke, kita nyo, pag sinong may katabing Coke ngayon? Sinong may katabing Coke ngayon? Wala. Tingnan nyo yung Coke. Meron diyang maliit na letter R na may bilog. Pansin niya? Teka, kuha ko. Wait. May mga makikita kayo na mga produkto na merong nakasulat na R na may bilog. Bakit tong Coke ngayon wala na? Pero makikita nyo nakasulat, registered trademark under the authority of Coca-Cola Company. Walang pwedeng gumamit ng pangalan ng Coca-Cola, kundi si Coca-Cola. Trademark yon. So walang pwede. Yung tata na Samsung, yun. Ayun, yun. Walang pwedeng gumamit kundi si Samsung. Yan, ang tawag dyan ay trademark. Yung Apple, walang pwedeng gumamit kundi sila. Or else magkakaso sila. Pero, yung bang pangalang Samsung ay nagagamit? Yes, nagagamit ng Samsung. Intangible siya. Nakasulat lang. But they do not exist physically katulad ng Samsung phone.
Okay. Yung trademark ng Coca-Cola, yung pangalan ng Coca-Cola ay hindi nahahawakan. Well, pwede palang hawakan. Pero ibig ko sabihin ay, how do I say that in Tagalog? It's intangible. Nobody can use it other than Coca-Cola company mismo. Now, ano naman yung goodwill? Sa next semester, partnership and corporation accounting niya, sa partnership, you will be dealing with goodwills a lot of times. Pero yung goodwill, halimbawa, ako, kunyari, magaling ako negosyante, kunyari, may kumuha sa akin na kumpanya. Bukod sa swelduhin ko, binayaran pa ako goodwill money. Yun yun. Yung goodwill sa akin ay hindi ko nahahawakan, although nahahawakan ko yung pera. Pero yon ay asset ng kumpanya sa akin kasi may kontrata kami na hindi ako pwedeng umalis sa kanya nang hindi ko natatapos yung kontrata namin. So those are intangible assets. And how do you account for intangible assets? Anong major issues dyan? Magkano bayad? Diyan. Sa akin. Sa goodwill sa akin. Ha? Mahirap i-determine ang cost ng pangalang Coca-Cola. Priceless na kasi yan. Magkano amortization, which is the amount of cost to transfer to expense? And yan. Yung Coke ay patent. Coca-Cola ay patent. Usually 20 years yan sa Amerika. Hindi ko lang tanda dito sa atin sa Pilipinas. After 20 years, yung pangalang Coca-Cola ay pwede nang may gumamit ng iba. Kaya nga lang, priority ay syempre yung Coca-Cola Company na ma-renew nila. So, I'm sure for 100, mahigit na 100 taon, o ano ba katagal na ang Coca-Cola, ay nire-renew nila yan. Para renew lang sila na renew. Yun ang patent. So, the beginning of the fiscal year, eto entry niyan, 25 years, useful life, daw lamang. So, debit amortization expense, 20,000 patent. Credit patents, 20,000. Direct yan. Wala yang accumulated amortization naman. Direct write-off yan. So, ang expense dyan ay amortization expense kung patents. Because a patent as well as other intangible assets does not exist physically, it is acceptable to credit the asset. Kaya direct write-off, direct credit sa asset. This approach is different from physical fixed assets which require the use of a contra asset account, which is the accumulated depreciation. Copyrights and trademarks are exclusive rights granted by the government to publish the book and sell a literary, artistic, and musical composition, and it is called copyright. Yung kantang kinompose ng mga Pilipino, OPM, walang pwedeng basta gumamit niyan. Kailangan magpaalam sa may-ari. Usually naman, pag ginagamit sa hindi pagkikitaan, pinapayagan ng may-ari. Now, a copyright extends for 70 years beyond the author's death. Sa Amerika, hindi ko lang sigurado rito sa atin. A trademark naman is a unique name, term, or symbol used to identify a business and its products. Yan na nga yung sinasabi ko, usually may R na below pag in-advertise. Pag hanap kayo nun sa internet, may makikita kayo. Yung trademark, unique name, iPhone, walang pwedeng gumamit noon. Ang Coca-Cola, Pepsi-Cola, for that matter, registered trademark yun.
Toyota is a registered trademark. Ford cars are registered trademark. Okay. Goodwill naman, aside from magagandang magnegosyo, reputation, and managerial skill, minsan, pag maganda ang pwesto ng inuupahan, it's either mataas ang renta or binibigyan ng goodwill money. Yan. So, ang accounting niyan ay pare-pareho. Dati, direct write-off yan sa sa asset, sa intangible asset. Direct write-off. Walang accumulated. Exhibit 10 nasa explanation, comparison of intangible assets is there. And this is also there in your book. How do you report your depreciation expense in the income statement and the balance sheet for the assets and intangible? Ang assets, intangible assets, ay hindi mo pwedeng isama sa property, plant, and equipment because yung property, plant, equipments are tangible assets. Kaya ihihiwalay mo yan. Sa ilalim yan ng property, plant, and equipments. Another subsection ng balance sheet. It is separate in a separate section. The balance sheets of each class of intangible should be disclosed net of any amortization. So neto na after direct write-off. The cost of related accumulated depletion of mineral rights are normally shown as part of the fixed asset section of the balance sheet. Pinakikita rin yon as a disclosure kung siya ay depletion ng mina. Now, anong fixed assets turnover? Bakit natin kinocompute yan? Tapusin na natin, malapit na. Ilan na lang slides to. 100, nasa na ba tayo? Konti na lang pala. Wala pa naman tayong 2 oras. Why do we compute for the turnover ratio to assess the efficiency? Because we want to assess the efficiency of a company's use ng paggamit ng equipments mo or fixed assets. One measure of revenue generating efficiency of fixed assets is the fixed asset turnover ratio. It measures the number of dollars of revenue earned per dollar of fixed asset and is computed. Gano karaming revenue in terms of currency or dollars or peso ang kinikita nung iyong asset na yon. Ba sir, paano yun? O ganito yan. This is how you compute for that. Net sales. How do you compute for your net sales? Gross sales, total sales, which is your cash and account sales on account, less returns, discounts is equals to your net sales. Divided by average book value of fixed assets. How do you compute for the average book value of the fixed asset? Beginning plus ending divided by 2. So in this case, ang fixed asset turnover mo noong 2012 ay 3.6 as compared to 2011, which is only 3.0, meaning 3.6 times mo napabaliktad ang nagamit at nagbigay ng income sa iyo ang iyong assets noong 2012, and it generated income or sales 3.6 times in 2012 than in 2011. So nagagamit yan sa mga pagdidesisyon kung bibili pa uli
Or ang equipment mo bang yun ay hindi masyadong nagbibigay ng asset, mas magaling, ibenta na lang. Now, all the equipments ay malimit, itine-trade in para bumili ng bago. Ha? Halimbawa, katulad kung may kotse ako, sawa na ako, pero maganda pa, natakbo pa. Pero, gusto kong bumili ng bagong kotse. Ang sabihin, kakausapin ko yung nagtitinda ng kotse, yung dealer ng kotse, etong kotse kong luma, bayaran nyo na, ito na aking gagawing trade, ite-trade in ko na sa inyo para makakuha ko ng bago. Ibabawas nyo yan sa presyo ng bagong kotse. At yung balanse ay babayaran ko ng cash. Or aking uutangin sa bangko. Ganun lang yan. How do you price it? Paano makukuha ang value? Now, fair market value. Ang magpepresyo doon, yung binebentahan mo. Okay. Tapos na. Any questions so far? We only have one topic remaining, Chapter 11, liabilities. Tama nga ba? Current liabilities and payroll. Madali na yan. Mas mabilis yan. And prepare for your final exam. I think it's December 13 onwards. Tama ba? Tama ba? Final exam? Kailan po, sir? December 13 13. That week. Yun ang final exams ng lahat. Okay. So let's take our picture. Nabasa na ng mga video. Sa finals, mamimit ko rin si Benji. Okay. Raymark, Maria Ruby, Borjal, nabasa na. Reblesa. Kukunti na tayo. 5, 10, 15, 20, 24 na lang. I know that already. Smile. Isa pa. Nag-aayos ng buhok si Pereye. Isa pa. Baba mo. Yan. Ready? Alright. Tuloy advance ng reading ha. Hindi. Baka maggawa ako ng problem ng finals na tika-county ng bawat isa. So, aral-aral lang. Okay? But definitely, merong complete books, complete problem ng merchandising. Makikita ko na rin pala si Andrea at saka si April. Miss Dalupang ang ating attendance ha, inay. Tawa yung kamot ka ng ulo ha. Sige, good night everyone. Holiday bukas, pahinga, aral ng konti pa. Double pay. Miss Basagka, see you. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Good night. Thank